Be strong and courageous and do the work. Magpakatapang at magpakalakas ka at gawin mo ang gawain. Ano ang gawain ni Solomon? Itayo ang templo. Pakisabi, itayo ang templo. Do not pray, do not be afraid or discouraged. For the Lord God, my God, is with you. He will not fail you or forsake you until all the work for the service of the temple of the Lord is finished. Anong sabi ng Lord kay Solomon sa pamagitan ni King David? Huwag kang matakot, huwag kang madismaya, huwag kang manghina sapagkat ang Panginoon kong Diyos ay kasama mo, hindi kanya bibiguin, hindi kanya iiwanan hanggang matapos mo ang gawain mo na itayo ang templo ng Panginoon. Yun ang trabaho ni Solomon. Nagiginig pa ho ba tayo? May kanya-kanya ho tayong trabaho eh. Bago na si Joshua ay naging leader, he was once an aide, an assistant to Moses. Pwede habang buhay assistant ka, pero hindi naman pwede rin naman na habang buhay ka, na assistant ka, pwede ka rin naman maging leader. Kung pwede kang, kung pwede kang maging head, kasi pwede ka namang leader na assistant ka, like R.A. Turing, no? Si R.A. Turing, may anong libro. Sabi niya, R.A. Turing, bakit ginamit ng Lord mightily si Dwight L. Moody? At for your information, R.A. Turing was a man of God, a great man of God. Pero sa kabila nun, meron siyang head na si Dwight L. Moody, assistant pastor siya ni Dwight L. Moody. Nagiginig pa mo tayo. So si Joshua ay dati aide ni Moses. So pwede kang aide assistant pero leader ka rin. Pero may pwede rin naman habang buhay, assistant ka, pero leader ka rin. May pwede rin naman na ikaw ay maging head, time will come. Sino-sino yung mga assistant? Sila Titus, Timoteus, mga assistants yan eh. Mga assistant ni Paul yan. Kikinig pa mo tayo, si Paul ang leader. Ganyan. So, ganun po yun. No? Ngayon, itong si David, mamamatay na siya. Bago siya namatay, nagpilin siya sa kanyang anak na si Solomon. Magpakatapang at magpakalakas at gawin mo at gumawa. Pakisagip yung gumawa. Kaya makinig ho tayong maiki. Lahat tayo ay pinanganak sa mundong ibabaw na ito at may pinapagawa sa akin ng Diyos. So, alamin mo kung ano'y pinapagawa sa inyo ng Diyos at gawin mo ito hanggang sa huling hininga ng buhay mo. Pag hindi mo ito gagawin, hindi pa ako nananakot, kukunin ka na ni Lord. Yes, this is not a joke. I'm not kidding. Or you will be demoted. You will be sidetracked sapagkat walang kwenta, walang kabuluhan ang buhay mo. Sapagkat hindi mo ginagawa ang pinapagawa sa iyo ng Diyos. And this is the mandate of Ricardo Di Carillo and the Kingdom of Jesus Fellowship, now bringing the nations of the world into the perfect will of God, into their high calling and perfect destiny in Christ. Pag ganyan din maigi, pag nagkasala kasama, may chance ka pa. Ito si Jesus Cristo, pwede siyang mag-mediate sa Ama. Pag nagkasala ka kay Jesus, may chance ka pa. Ito ang Holy Spirit, pwede siyang mag-begin kay Jesus, the Trinity of God. Pag nagkasala ka sa Holy Spirit, wala ka ng chance. Kasi wala nang mamamagitan pa sa iyo. At pakinggan mo itong maigi. Pag hindi mo pinakinggan ng ebanghelista, may chance ka pa. Darating ang pastor, pakinggan mo siya. Pag hindi ka nakinig sa pastor, may chance ka pa. Darating ang teacher, pakinggan mo siya. Pag hindi ka nakinig sa teacher, may chance ka pa. Pakinggan mo ang prophet. Pag hindi ka nakinig sa prophet, makinig ka sa apostol, may chance ka pa. Pag hindi ka nakinig sa apostol, wala ka ng chance. Dahil wala nang kasunod ang mga apostol. At sa ayaw sa gusto ng Pilipinas at ng buong mundo, mapapakinggan nila ang boses ng mga apostol. Ako'y natutuwa, alam mo si Sir Elma, yung pinupos mo ng mga sayings, gagalingan mo, tama ang grammar, gandahan mo ba yung mga background na talagang applicable ay mga related siya sa mga sinasabi. Pero alam mo bang marami nang kumukopya sa ginagawa ko? Yes. Ang sabi ko po, marami nang kumukopya. Sapagkat
Hindi tayo tinawag ng Diyos para mangopya. Tinawag tayo para kopyahin. Hindi tayo tinawag para mangutang. Tinawag tayo para magpautang. Hindi tayo tinawag para manghingi. Tinawag tayo para magbigay. Amen? Hindi tayo mga buntot. Tayo ay mga head. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Inan ang palakpak natin. Yan lang pa talaga ang palakpak mo para kay Lord. Yan lang pa talaga yung palakpak mo para kay Lord. Amen. So number one, bakit mo kinakailangan na magpakatapak at magpakalakas para magawa mo ang gawain ng Panginoon? Noong nagpunta rito si Sister Ruth, sabi niya, wala akong revelation na nagpunta ako from Reba Isiha to Metro Manila. Actually, talaga, hindi ko expected na pupunta siya ng Metro Manila kami from Cabio de Reba Isiha. Sapagkat si Sister Raquel lang talaga ang pupunta ng Metro Manila sapagkat galing na siya rito. After ng camp, sabi niya, I will finish the unfinished task. At ako'y nagulat kasama niya si Sister Ruth at nagpunta rito. At ang sabi ni Sister Ruth, kaya pala ako pinapunta ng Lord dito. Sapagkat assistant ako to the man of God. Nakikinig pa po ba tayo? Assistant ako to the man of God. At kanina, narinig natin si Sister Christy D.G., matagal na pala siyang kinausap ng Diyos na lumikod sa akin. Amen. Ang Diyos mismo ang nangusap sa Kanya. So mga pinamahal, ang bawat isa sa atin ay kinakausap at patuloy na kinakausap ng Diyos. At ang nais nga ng Diyos, gawin natin ang pinapagawa ng Diyos. Nakikinig po ba tayo? At para magawa natin ang pinapagawa ng Diyos, ang kinakailangan natin ay magpakatapang, magpakalakas. Nakikinig po ba tayo? Pakisabi, magpakatapang, magpakalakas. Yan. Ano to? Ephesians 6.19. Ephesians 6.19 yun. 6.19 yun. Hindi 6.1-9, 6.19. Ephesians 6.19. Yan. Nagkamali lang yung computer. Kamali lang. Ephesians 6.19. Sana. Yan. Pray also for me that whenever I open my mouth, words may be given me so that I will fearlessly make known the mystery, the gospel. Pray also for me that whenever I open my mouth, words may be given me so that I will fearlessly make known the mystery, the gospel. Anong sabi ni Apostle Paul? Ipag-pray ninyo ako, no? Na kapag binubukas ko ang aking bibig sa pangangaral, pagtuturo, pagpaprophesy, etc., etc., or word of knowledge, word of wisdom, whatever it is, no? May pangaral ko ito ng may katapangan. Pakisabi katapangan. So kailangan niya ng katapangan para magawa ang gawain ng Diyos. At ano yung gawain niya? Pakisabi, mangaral. Mangaral. So siya ay tinawag ng Diyos na maging mangaral. At para magawa niya itong gawain ng Lord na iniatang sa kanya, kailangan niya ng tapang ng Diyos. Kailangan niya. Kailangan niya ang lakas ng Diyos. Amen po ba? So ituloy natin sa aklat ng anong next verse? Next verse ng number one. Ayan. Ano yun? Tuloy natin yun. Ayan. Ayan. Ito. Ang ganda nito. Ganda. Sabi mo sa katabi mo, maganda yan. When she reached the man of God at the mountain, she took hold of his feet. Gehazi came over to push her away. But the man of God said, leave her alone. She is in bitter distress, but the Lord has hidden it from me and has not told me why. 2 Kings chapter 4:27. No? Ano ang kwento? Ito yung babaeng Tsunamita. May asawa, tapos nagkaanak. So yung pagkakaanak nila ay blessing sa pamamagitan ni Prophet Elisha. Pakisabi Elisha. Sa Tagalog, Eliseo. Dumating ang time, yung anak ng Tsunamita, nilalaki, namatay. Nakikinig po ba tayo? At nung namatay ito, hindi nawala ng pag-asa ang nanay. Ang ginawa niya, nagpunta siya kay Elisha. Nakikinig po ba tayo? Pagpunta niya kay Elisha,
Merong si Elijah assistant, pakisabi assistant. Meron siyang aid. No? At sino ang assistant niya? Si Gehazi. Nang dumating ang sinamit, sinamitang ito, tingin kayo sa akin, ang ginawa ni Gehazi na nasa side ni Elijah, hinarap niya si Gehazi. Pakisabi, hinarap. Hinarap niya. Ayaw niya itong palapitin kay Elijah. Hinarap niya. Ops, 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 ops. Hindi ka pwedeng makalapit. Nakikinig pa po ba tayo? Bakit? Una, dahil ang taong ito may anointing, amen po ba? That's not my anointed, and do my prophets no harm. Psalm 105 verse 15. Secondly, to protect the man of God. Nakikinig pa po ba tayo? Hinarap niya. Ngayon ang sabi ni Elijah, sige, palapitin mo siya. Sapagkat nakita ko nasa kapangitan siya ngayon, hindi ito pinaalam sa akin ng Diyos. Abang nagpipreach ako doon sa patay, sa batasan, last night, biglang may dumating na babae. Merong headrest, meron siyang sombrero na may bulaklak pa, nakakulay itim. May alala siyang nakabarong na kulay gray. Hindi siya politician, hindi siya presidente ng samahan. Hindi rin siya kamag-anak. Dire-diretso. Pumunta doon sa may ilalim ng kabao at nilagay yung bulaklak. Wala man lang isang humarap. Meron nag-justify. Hinaram po namin. Hindi lang po namin maharam. Kung hinaram mo, naharam mo yon. Amen po ba? Agaw eksena. Hindi naman kamag-anak. Hindi naman politician. Hindi rin members ng asosasyon. Sino yun? Agaw eksena. Wala man lang humarap. Tinulungan pa. Nakatisna sa pangangaral. Nakikinig pa ba tayo? Sana, lalo na sa mga leaders, huling turo ko na ito ng Be Strong and Courageous. Pakisabi, sana huling turo na ito. Pakislakas mo, sana huling turo na ito. Anong ginawa ni Gehazi? Hinaram na. Hinaram na. Ito ang tingin sa magandang lalaki sa harapan para matuto tayo ng gusto. Okay, tingin ang tingin doon sa punta sa CR. Nakikinig pa ba tayo? Pumunta ako sa isang anniversary na gawain ng Panginoon. Pagdating ko roon, doon sa may states, ang daming mga nakatayo. Hindi ko magalaw. Kung dito siya nakatingin, hindi siya umaalis niya, siya nakatingin. Kung dito siya nakatingin, hindi siya umaalis, siya nakatingin. Kung dito siya nakatingin, hindi siya umaalis, doon siya nakatingin. At ang pagkaalam ko, sa mga paligid, may mga sniper pa. Pero pagkaalam ko, nagiginig ba ho ba tayo? Maya-maya, dumating na ang presidente ng Pilipinas. Mga bodyguards niya yun. Nagiginig ba ho ba tayo? At sa mga ilalim doon, may mga bag, may mga maleta, mga high caliber na pa rin ang naman nun. Nakikinig mo muna tayo. Wala pa si Pinoy, nandun na sila. Nakatayo na silang lahat doon. May mga sniper na sa mga paligid. Nakikinig mo muna tayo. Yun ang pagkaalam ko. So nauna akong dumating. Nung dumating si Pinoy, lahat ng lalabas ay hindi pwedeng lumabas. Lahat ng papasok ay hindi pwedeng pumasok. Lahat ay nakapris. At din yung pamangkin ko na best friend ni J.I. sila ngayon ang magkabarkada, fulfilling their high calling and perfect destiny Christ. Ang dala na ang bag niya, camera ang dala. Alam mo yung pagpasok ni Pinoy sa VIP kasi dungkadung din kami pumasok. Gumalaw lang ng konti pamangkin ko, tinulak siya ng PSG. Bak, sinadal niya siya. Priest! Huwag kagalaw! Nakikinig pa ba tayo? Kahit sino pa, huwag kagalaw. Dumating ang mayor ng Bukawi, anak ng head pastor ng church na iyon, hindi siya makapasok. Tinawagan niya yung mami niya, mami, dito ako sa labas, hindi ako makapasok. Mayor yun ha, anak ng head pastor yun. Hindi siya makapasok, nakapris ang lahat. Nakikinig pa ba tayo? Nakapris ang lahat. Walang gumawal, walang makagalaw. Mabuti na lang, nauna na kami. Ito ang tingin sa magandang lalaki sa harapan. Naunawaan ninyo ako?
At pagdating ni Binon, ilang piraso na, kakapiraso lang ang sinabi niya. Dumating pa maraming bodyguards, nadadagan pa sa harapan. Mga nakabarong, mga may mga bag, etc. etc. Kaya alam mo, mga high caliber na barrel yun. Nadadagan pa, diyan sila nakatingin. Hindi titingin dito, hindi titingin dito, diyan lang talaga nakatingin. Dito lang talaga nakatingin, dito lang talaga nakatingin. Nakikinig pa ho ba tayo? Amen po ba? Si Gehazi, dumating yung man, dumating yung Sunamita, hinaharap niya. Eh, dun sa patay, nung last night naturo ko, merong agaw eksena eh. Parang si Imelda Marcos o Imelda Pahapin eh. Lakas pa ng pabango eh. Magpapastoral na ako, biglang dumating eh. Lahat ng mga tao tumingin sa kanya eh. Sino tong babaeng ito na nakaitim? Is she a politician? No. Is she a member or a president of the homeowner? No. Is she a member of the family, a relative? No. Who is this woman? Nakawik sa hindi. Ikinig pa ho ba tayo? May tao pa ho ba rito? Sabihin mo nga sa katabi mo, ang pakatapang ka. Sabihin mo! Pag hindi mo masabi, duwag ka. Pakatapang ka, magpakalakas ka. Hindi mo magagawa ang gawain ng Diyos kung dutubog-tubog ka, hihina-hina ka. Hindi mo magagawa ang gawain ng Diyos. Isipin mo, wala pa si Pinoy, nakatayo na sila ron. Mga bodyguard si Pinoy, lalo pa nadadagan ang dumating si Pinoy, hindi talaga umalis, hindi umiihi. Nakita mo yung mga bantay ni Rizal, hindi kumukurap, di ba? Hindi umiihi. Ikinig pa ho ba tayo? Pagkapagaling sa mga preaching na ito, sa maraming Kristiyano, maraming born again, lampayatot, lampatitot eh. Makarating lang ng mga preaching na ganito. Ayoko na! Lipad na ako na sa kanak ko! Nakikinig pa ho ba tayo? Konting kibot lang, inakalibig ko lang, kinurot mo ako! Kurot na pala sa kanya yun. Nakalibid pa lang ng konti sa mukha, sinampal mo ako, namula. Hindi, ang kapal ng pampakulang sa mukha ko, may kamatay, ano ba yan? Nakikinig pa ho ba tayo? Ngayon umalis si Pinoy, sa kanang nakagalaw yung pamangking ko, kawawa naman. Tinulak talaga yung camera lang yung dala niya. Priest! Sabi sa kanya, pinam niya siya, talsik eh. Pag sinabi, priest. Nakikinig pa ho ba tayo? Amen po ba? Amen. So number one, be strong. And for you to do the work of God. Dapat matapang ka, matatag ka, malakas ka. Ako minsan ako magpayo eh, pero pag nagpapayo ako, derechahan yan eh. Ano, gugunting mo ba o gugunting? Bakit ano ng pagpapayo? Nakikinig pa ho ba tayo? Amen po ba? So number one, bakit tayo kinakailangan strong? Number one, to do the work of God. Amen. Pakibasa mo, to do the work of God. Para magawa mo ang gawain ng Diyos. Sabi ni David kay Solomon, magpakatapang ka, gawin mo ang gawain ng Lord. Alam mo ba yung be strong and do the work? Iyan ang team ng ating personal anniversary ng Kingdom of Jesus Fellowship. Amen po ba? At malapit na ang ating anniversary na pinamagatan. Thanks be to God who gives us the victory. Yan ang ating team. Malapit na. Amen po ba? Kaya magpatahin na po ngayon ng mga uniform. Amen. Ihanda na ninyo ang inyong mga love gifts para sa ating darating na anniversary. Number two, to become a leader. Whether you are an assistant leader, a third leader, a fourth leader, or a head leader, in order for you to become a leader, you must be strong and courageous. Nakikinig pa ho ba tayo? Hindi ka pwedeng maging leader malibang matapang ka. Amen. Hindi ka pwedeng maging leader. Diba? Hindi pwedeng kaliwa, kaliwa, kanan, kaliwa, kaliwa, kaliwa. Hindi pwede yun.
gano'n, di ba? Stomach ache, chest out. Ang pupuntahan mo niya, dalawa mo ano? Parlor. Pupuntahan mo niya. Parlor ang pupuntahan mo niya. Manikurista. Yan ang pupuntahan mo niya. Kagandang lalaki mo, nasa action movie ka. Bigla na nagpunta ng Amerika, mga liberated mga tao ron, pagbalik mo ng Pilipinas, ayaw mag-gay! You may now call me Gandang Harry from Armalite to Rollers. Mas maganda from Rollers to Armalite, di ba? Mas maganda yung kesa naman from Armalite to Rollers. Hirap naman, no? Nakikinig pa ho ba tayo? Kaya kinakailangan, in order for you to become a leader, you must be strong and courageous. Joshua 1:6, basa po natin. Joshua 1:6, basa po natin. Yan. Be strong and courageous because you will lead these people to inherit the land I swore to their ancestors to give them. Mahirap mong pangunahan ang mga tao sa kanilang pupuntahan, sa kanilang tagumpay pag hindi ka matatag. Dapat matapang ka para ikaw ay makarating sa iyong pupuntahan. Maganda mong pupuntahan, hey calling, pero dapat sila rin magayin mo sila. So kinakailangan matapang ka. Amen po ba? Nakikinig po ako tayo. Makinig kayo maigi sa akin. Matalino. Pero pag hindi matapang, hindi magtatagumpay. Tandaan ba yan? Marami ako nakita matatalino, hindi matagumpay. Pero ang nakikita mo mga matatagumpay, yung mga maiisong. Yes. Yung mga matatapang. Amen? Yes, yung mga matatapang. Yung mga maiisong. Yung mga duwag, walang pupuntahan niya. Scholar ka nga, graduate ka nga ng UP, Lasal, San Beda, Ateneo, UST. Nervyoso ka naman, nervyoso ka naman. Diba? Nakikinig po ba tayo? Makakita ka lang ng ipis. Ay, ipis! Ipis! Na walang mangyayari sa'yo, kaya kinakailangan sa'yo, matapang ka, matatag ka, matibay ka. Nakikinig po ba tayo? Lagi tayong matibay, lagi tayong matatag, lagi tayong matapang. Lalo na kung nag-iisa ka nila. Dapat matibay ka, matapang ka, matatag ka. Gaya nga ng karat, si Joshua yung presidente ng student council sa eskwela, hadina. Halos lagi siyang maraming ginagawa, pagod po yan. Eh, hirap na hirap na nga siya. Pero may mga oposisyon pa siyang nararanasan. Pero hindi naman daw mga oposisyon yun. Mga nagsiselos lang daw yun. Eh, sabi ko sa kanya, kinakailangan na lang matapang na matatag ka. Amen po ba? Eh, tama po ba rito? Lahat matapang na matatag. No. Diba? Eh, meron nga akong kilala eh. Ngayon, nagdadalamhati siya ngayon. Bakit? Kasi yung crush niya, meron na rin kasintahan ngayon. Eh, sabi ko sa kanya, kaya napunta sa iba, puro ka lang kasi parinig, puro ka lang kasi FB, hindi ka magtapat. Kulang ka ng katapangan. Diba? Kailangan magtapat ka. Tutukan mo. Mahal mo ko yun eh. Ano? Gusto mo ba yung single na na status mo sa FB? Gusto mo na bang palitan na in a relationship? Lagi mo na, bro! Ano? Tapang matapang ka. Eh, puro ka na lang ligaw tingin. Ito mo si Pastor, naging napakatapang. Nung nakita ko, sabihin mo naman ito ang lalaki para sa akin. Hindi na ako napunta sa iba. Kaya kawawa naman tuloy yung iba, naghihintay. Na-chop lang. Dami nagpipray, napunta tuloy ako sa kanya. Eh, matapang eh. Hanggang kaya napakatapang eh. Na-chop lang. So, para maging tagapamunak at leader, kailangan matapang ka. Hindi pwedeng mahina ang dibdib mo, mahina ang loob mo, dapat matapang ka. Buo ang loob mo, dapat matapang ka. Sabihin mo, matapang ini! Maisog ini!
tampahan natin, Zephyr. Number three. To face the opposition. Para harapin yung mga opposition. Alam mo ba lahat ng mabubuting ginagawa mo at ginagawa mo sa Panginoon, laging may opposition? Yes! Laging may opposition yan. Ako ba, kung magkami siya, matatakotin ako eh. Alam mo ba, marami akong preaching na iniiwasan? Pero may mga nagpupunta sa akin para i-preach ko. Kaya akala ninyo yung mga pinipreach ko, akin yun. Marami nagsusunod-sunod sa akin. Tingnan nyo yung katabi ninyo, isa sa nagsusunod-sunod yan. Totoo! At alam nyo ba, matapos ako mag-preach, ang dami kong gusto ipakat. Sabi nila, huwag nyo po ikakat. Totoo naman po yun eh. Baka masaktan sila, ma-open sila. Putulin mo na, ikat mo na. Huwag po! Ang tatapang talaga. Eh kasi hindi naman sila ang sinisisi ako. Ako ang nasisisi, ako ang nasisisi, ako ang laging napapagalitan. Pagising sa umaga. Ito po. Totoo po yun, marami akong iniiwasang i-preach, pero maraming lumalapit sa akin. Eh wala, hindi pinipreach ko na lang. Tapos ako mag-preach, pinapakat ko yan. Ikat mo muna, ikat mo yan. Huwag may bladali sa FB yan, sa YouTube yan. Ikat mo yan. Ayaw nila. Sasabihin nila, huwag mo muna natin i-airin ngayon, pero i-airin rin natin. Aray ko. Matatahapang nila. Kasi alam din na ako nasa front line eh. Kaya ang tatahapang nila. Pero totoo lang, marami akong preaching na iniiwasan. Pangalawa, marami akong gusto ipakat, pero ayaw nila. Nakikinig po ba tayo? So mga minamahal, maraming oposisyon. Unang Korinto 16:9. Because a great door for effective work has opened to me, and there are many who oppose me. Yun. Anong sabi ka nun ni Apostle Paul? Maraming great work na nakabukas. Napakaraming oposisyon. Tandaan mo ito. Kung kailan ikaw ay itinataas, inaangat, binibless, binopromote ng Lord, ang daming oposisyon. Tandaan mo yan. Kung magkaminsan, mahal mo pa sa buhay ang gagamitin. Huwag kang susukot na atras sapagkat kasunod niyan ay matinding pagpapalang. Amen! Basahin mo yung ano, Acts chapter 8. Matindi ang persecution, pero matindi naman ang himala. The greater the opposition, the greater the persecution, the greater the blessing, the promotion, the success, and the victory. Nakikinig po ba tayo? Kaya pag maraming oposisyon, pag malalang pansinin, amen! Pag malalang pansinin, tuloy-tuloy ka na lang. Nung nakita ni David na si Goliath walang lumalaban, sabi niya, sino ba yan? Yung mga kapatid niya, oposisyon, hindi niya pinansin yung mga kapatid niya, nagpatuloy siya. At anong sabi ni David, ako lalaban. Lumaban siya. Nakikinig pa ba tayo? Kaya, in order for you to face the opposition, you must be strong. Because a great door for effective work has opened to me, and there are many who oppose me. Anong sunod na verse? Nehemiah. Yan si Nehemiah. Tingin kayo sa akin maigig. Si Nehemiah, ang ganda ng posisyon sa Persia. Chief Pakberer. Maganda ang kalagayan, maganda ang trabaho, maganda ang posisyon niya. Pero nung nakita niya na ang wall of Jerusalem ay wasak. Ano ang wall of Jerusalem? Madaling makakapasok ang mga kaaway. Ano yung wall of Jerusalem? Nakakapag-intermarriage. Yung mga Israelita, nakakapag-asawa ng Israelita, bawal yun. No? Ngayon, nalaman ni Nehemiah, hindi man niya ang maganda niyang trabaho, nagpunta siya ng Israel, ng Jerusalem, para itayo ang wall. Nalaman niyo ni Tobia at saka ni Santala. Dalaway si Tobia at saka Santala. Meron pang assistant sila, si Geshem. Si Geshem yung spokesman nila. Hinaharang ni Tobia at ni Santala ang ginagawa ni Nehemiah pati ng Israel, rebuilding the wall of Jerusalem. Kasama si Geshem, nagtutumayaw.
Nakikinig po ba tayo? When Sanballat heard that we were rebuilding the wall, he became angry and was greatly incensed. He ridiculed the Jews. And in the presence of his associates and the army of Samaria, he said, "What are these fabled Jews doing? Will they restore the wall? Will they offer sacrifices? Will they finish in a day? Can they bring the stones back to life from those heaps of rubble, burned as they are?" Verse 3. Tobiah, the Ammonite, who was at his side, said, "What they are building, even a fox climbing up on it, would break down their wall of stones." Nakikinig pa ba tayo? Hindi lang hinaharaan. Nakikinig pa ba tayo? Bagkus kung ano-ano masasakit na sinasabi. Masasakit. Alam mo, minsan nakakaaway, maraming paraan yan para tayo patigilin eh. Bubungangaan tayo para tumigil tayo, sasaktan tayo para tumigil tayo. Amen po ba? Pero hindi dapat. Tuloy natin ang pagbasa. Sa verse 7, tuloy natin. Sa verse 7 na tayo, shortcut na lang ha, sa verse 7 na tayo. "But when Sanballat, Tobiah, the Arabs, the Ammonites, and the people of Ashdod heard that the repairs to Jerusalem walls had gone ahead, and that the gaps were being closed, they were very angry." Tuloy natin ang pagbasa. "They all plotted together to come and fight against Jerusalem and stir up trouble against it. But we prayed to God and posted a guard day and night to meet this threat." Nakikinig.